Amo na. Talagang ito takto ang komo matalkalin mo daw direct na. Sabi ko nga ulit di may isang aji pero ko. Good. Ay 3 months na kataan ang din na udo nga adal nito na pagdadalan dito pa din. Aramid dos is also 21, no? Ado kanya kay babae. Medyo nasa May nga sigurado nga. Question. Dati ko na dito nga kung na-espiritu ko niya tayo tayo nga daw-dawat tayo at dangan na kasagana ti ako kasi aayat ka niya kayo may parukok na dagit daw-dawat tayo. So ako na dito ay nagtama ibuyat ko to ti espiritu ti amin alasag ken dagiti anak yo alalaki ken babae ay hands sorry katuya mo tan ko ang decision Limag to. Wen kan kadagiti adipet ko alalaki ken babae kadagitangan daw niya kun espiritu ken aglipat to danto. Just sapay lang kumaka kadagiti tartarigagayan tayo nga tintay pinag-ugras ladang padahatid someday ko at dangay na naganan maawat tayo may nakapinter na rin yung awat Receive. ha? Receive. Hala dati Reward. ha? Supapak. O, adin pa nagdaw-tawag tayo at nga may kit na gisupapak na ngayon natin daw lawalong tayo. Maaramin, matungpal. Matungpal. Ang ajay matungpal. So, salamat tayo mga. Tapos kinalaki 19, dati parang kung kadito nakaskas daaw, paano pinagin? Then, pag nasinan dito naga, narakin na po rin kayo di aso. At dangay nga ang dami lang hindi karirik na ngayon. Dahil nga, ito na nga pag-adalan pa ka, at dahil karirik na nga, kaano ay, at ako mga mutli nga mariknak dan makita. At ito yung napagilasinan. Yung, ang pamuta, no may karkarit pati tao. May karino ko natin nga may karin. Ano pa? Agapay dati nga panagkiyak ado na kita ikulbot ni pamunot karang di makikita tayo so ang itinulong tayo ang itinararap tayo sapay lang kumaka bawat may sakada tayo at nga magkukulat tayo dito amin nga karkarigayan tayo kung kuna na pwede ko 29 tiinit ang balinto asinit ket tibulan ang balinto agara kasangwanan ti ay pitakkel ken naisangayan nga aldaw ti Apo. Aldaw Christmas. Merry Christmas too. Ma-address sa time na kanta tayo amin. May message ako. Indun umayti ako. Dun
Tindundumteng, Diyos Ama, kadagiti amin na may salakan, Anyo nga itungtong pa, hintay panagsagana. Lord, lawayo aminita, santun madamdamag sa sarap, ay tu sadyay, jay urenti na sento na syudad. Tindundumteng, di Diyos Ama, kadagiti amin na may salakan. Tundunayo isut dakel, Dori Diyos hintay tinggen. Ngem no saan nyo akachen, sa hintay na kami nagsasara, kay tu sadyay, jay ulenti na santa sa syudad. Tindundumteng,